Good day! Welcome to my YouTube channel. My name is Irex Marabi Dolanon and this is For today's kalaman, turuan ko kayo kung paano gumamit ng Kinemaster, which is ginagamit ko sa pag-edit ko ng videos ko here in my YouTube channel. So, let's start! So, ngayon punta naman tayo sa editing technique na ginagawa video sa YouTube channel. Dito, phone lang ang gagamitin natin and using Kinemaster. By the way, yung Kinemaster is free, so meron siyang watermark and gagamit tayo ng crop and trim pang remove ng watermark sa ating video. So, let's start! Dito, nakapag-download na ako ng Kinemaster and crop and trim. So, itong gagamitin natin sa pag-edit ng video. Pero kung wala ka pa ng dalawang ito, i-download mo ito sa Google Play Store. So, here, click mo lang yung Google Play Store. And then, search natin yung Kinemaster. And then, click install para mag-download yung application natin. Oh, by the way, nakalimutan kong i-click yung Wi-Fi ko. So, ito, open yung Wi-Fi. And then, hintayin natin na mag-reload. So, lalabas si Kinemaster. Ayan, yan yung tsura niya. So, download mo lang yan by clicking install. Next, search natin si crop and trim. Ito yung pang-remove natin ng watermark. So, download lang natin. So, now, start na tayo mag-edit. Click lang natin yung Kinemaster na naka-install sa atin. Here, wait lang na mag-reload. And then, lalabas yung lobby. I-click natin yung plus sign sa may center. Choose square shape. And then, hanap lang tayo ng video na gusto nating i-edit. Example nito is yung aking intro. Marami tayong tools na pwede nating magamit. Dito sa right side, i-click natin yung audio. And then, pipili lang tayo ng pang background music natin. Choose media kung gusto nyo mag-add ng iba pang video of pictures. Click nyo rin yung layers para mag-add na media or effects, stickers. Here, example natin yung sticker na ribbon. Click lang natin yan. So, let's explore some features of Kinemaster. After editing, export na natin siya para ma-save as MP4. Here, you can choose quality, kung 1080p, 720p. So, here, I choose 1080p and wait lang natin na matapos ang pag-export. After saving, punta naman tayo sa crop and trim para matanggal ang watermark sa ating video. Here we go.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.